Welcome back to my YouTube channel. Ngayon po ay mag-iihaw tayo ng lamb meat. Ayan. Inihaw na lamb meat. Grilled meat. Ayan. So, ang perfect combination po ng lamb meat, ayan, ito po, ginisang repolyo or fried cabbage. Ayan. So, ito po ang ating mga ingredients sa ating ginisang repolyo. Ayan. First, onion and garlic. And then, coriander leaves, bell pepper, and carrot. Ayan. At kailangan din po natin ng magic sarap powder and oyster sauce and salt. And gagamit din po tayo ng cooking oil and water. Ayan. So, start na po tayong magluto.